Dahil sa upward trend o papataas na bilang ng COVID-19 cases sa Pampanga, unti-unti na ring nagiging punuan ang karamihan sa mga isolation facility. Kamakailan lang inanunsyo ng City Health Office ng San Fernando na naabot na ng kanilang isolation facility sa Barangay San Isidro ang maximum capacity nito. Ganyan na ang pangkaraniwang sitwasyon sa ilang bayan at syudad sa lalawigan. Kung kaya't ang ilang LGU kanya-kanyang diskarte na rin upang matugunan ang suliranin sa pasilidad. Tulad na lamang sa Apalit na nagtayo ng isolation facility ang bawat barangay. Itinayo ang mga temporary isolation facility sa mga paaralan at multipurpose building. Para po i-accommodate tala pasamantala din yung kakatamong COVID positive, asymptomatic, ne? At deta po close contacts na purang pamilya para iwasan ta na po itang pamihawa-hawara. Kaya po kami, ni-required na kami po, king barangay, magkaroon makanining pasilidad. Sa Barangay Sukad, all set na ang kanilang pasilidad na may 6-bed capacity. Alinsunod na rin sa itinakdang standard ng Department of Health, mayroon itong partition na gawa sa plastic, proper ventilation at regular din ang disinfection sa loob at labas ng facility. Sa Barangay Kansinala naman, isang school ang kanilang kinonvert upang maging isolation facility. Gaya ng sa lahat ng barangay, prioridad na maging malinis ang mga isolation facility, hindi lamang para sa kapakanan ng mga pasyente bagkus ng lahat ng residente. As of April 15, 2021, umakyat na sa 419 ang confirmed COVID-19 cases sa bayan. 76 sa bilang ay aktibong kaso, 30 ang namatay at 313 ang recovered o gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.